Trillanes nagbigay ng tips para makumbinsi ang mga BBM supporters na lumipat kay Lenny Robredo. Bounce. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please like the video and subscribe at i-click on notification bell para magiging updated ka sa susunod na mga video. Makukumbinsi pa raw ang mga taga-suporta ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na lumipat kay Vice President Lenny Robredo dahil naramdaman nila ang pagiging tapat at totoo ng mga sinasabi nito. Ito ang obserbasyon ni dating Senador Antonio Trillanes nang samahan niya si VP Robredo sa pulong kasama ang mga manggagawa sa isang paggawaan ng damit. Sinabi ni Trillanes, 80% ng mga manggagawa sa nasabing factory ay Marcos supporters, ngunit marami sa kanila ang nagsilipat kay Robredo matapos niyang ilatag ang mga plano at plataporma para sa mga manggagawa at sa bansa. Inihayag umano ni Robredo na magkakaroon ng maraming trabaho at mamumuhunan sa bansa kung may tiwala ang mga negosyante sa gobyerno. Sa panahon ng pandemya, nakipagtuwang umano si Robredo sa iba't ibang kumpanya na mag-alok ng 29,000 trabaho sa mga Pilipino na nawala ng hanap buhay dahil sa pandemya. Narito ang buong post ni Trillanes. These are what we kakampings need to do to win on May 9. 1. Intensify. I know rejections are hurtful, but the conversions are rewarding. Focus on depressed areas, markets, terminals. Don't try to convince diehard BBMs. Sayang oras. 2. Employers must conduct conversion meetings with their employees. 3. Celebrity endorsers should appeal to their fans on their SACMED fund pages. 4. For the Catholic Church to provide more explicit moral, spiritual guidance to our voters. 4 na araw bago ang eleksyon, humingi ng tulong si Presidential Candidate Vice President Lenny Robredo sa kaniyang mga taga-suporta na iboto rin ang kaniyang katandem na si Senator Kiko Pangilinan at buong senatorial slate ng trupang angat upang hindi siya mahihirapan sa pagsusulong ng pagbabago. Paniniguro ng bise, hihingin po namin ang inyong matamis na oo at ang amin pong isusukli sa inyo isang malinis, mahusay at matapat na pamamahala. Samantala, personal na dumayo upang makipagtalakayan si Vice Presidente Lenny Robredo sa isang garment factory na kung saan ay 80% ng empleyado nito ay supporters ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinagot ni Robredo ang mga katanungan ng mga BBM supporters na patungkol sa mga plataporma, solusyon at programang ipapatupad kung mahalal na Pangulo sa Pilipinas. Sa isang tanong, sinagot ni Robredo ang tanong ng kadahilanan ng pagtakbo niya sa pinakamataas na posisyon. Aniya, mas makakabuti na ang mahalal na presidente ay matagal nang nakakasalamuha, lalo na ng marginalized sector o mga nasa laylayan, para alam nito ang problema at paraan kung paano ito riresolbahin. Ani Robredo, para sa akin, yun yung nagtutulak sa akin na hindi mahaba. Yung panahon na talagang nasa communities ako, mas ramdam ko yung pangangailangan. Sa ad ng bise, ang pakiusap ko, hindi ko kayo kukumbinsihin ngayon. Mahirap na magdesisyon kayo dahil lang nakausap ko kayo. Mas mabuti na magdesisyon kayo pag napag-aralan nyo kung sino talaga kami. Dagdag pa nito, kilatisin ang mga kandidato kung totoo ba ang mga sinasabi nito sa pamamagitan ng pag-usisa sa mga nagawa nito. Pinigay na halimbawa ni Robredo ang mga finale na batas nito sa Kongreso noong kongresista pa lamang ito. Nakiusap rin siya na huwag nang sayangin ang pagkakataong mailuklok ang lingkod bayan na higit na makakatulong sa publiko. Aniya, ang pakiusap ko, huwag nating sayangin yung pagkakataon na pumili kung sino ang makakabuti sa atin. Hindi nyo masasabing mabuti kami o masama tao sa isang tingin lang. Masasabi nyo,
kung mabuti o masama kaming tao sa mahabang panahon ng panunungkulan namin. Binigyang diin din ng presidential aspirant na ang pinakasentro ng kanilang programa ay trabaho. Aniya, bukod sa pagbibigay ng trabaho, kinakailangan nalinangin rin ang kakayahan ng tao. Dahil kung kulang ito sa skills, ay mawawalan rin ng kwenta ang dami ng trabahong nakalatag. Kinilala rin ito ang hindi pantay na hustisya sa pagitan ng mayayaman at mahihirap. Aniya, ang realidad, malas mo kung mahirap ka dahil ang daming korupsyon sa mga institusyon natin. Mawawala yon pag nilinis natin yung mga institusyon. Bilang tugon sa problema, 3 punto ang inilatag ng bise. Ito ay ang pag-appoint sa mga kawani ng pamahalaan ay dapat hindi political at kwalipikado sa posisyon, pagiging transparent ng gobyerno sa taong bayan at pagtayo ng People's Council na magbibigay boses sa taong bayan kahit na hindi sila kabahagi ng pamahalaan. Paalala naman ni Robredo, ang pagpapatupad umano sa pangako ay hindi sa salita lamang. Ito ay nakikita sa buhay ng mga natulungan ng isang kandidato.